Okay, magandang araw mga kabukid. Mayroong banat si Attorney Harry Roque. Kaduda-duda at may motibo ang 10 milyong pabuya para kay Pastor Apollo Quiboloy. Okay, panoorin natin ang mga banat ni Attorney Harry Roque. Pero nakakaawa, Attorney, dahil sa Davao City, ganito na ang ginagawang pagsupil sa kanila. Ay, naku, bukod pa dyan, alam natin yung pananalakay nga sa Kingdom of Jesus Christ, no? Na parang nagkaroon ng Third World War doon. Ngayon naman, pinatawan pa ng reward para paghuli sa isang pastor. Naku, para namang Osama Bin Laden ang kanilang trato dito kay Pastor Quiboloy, no? At yung mga kasama niya sa simbahan, no? Hindi ko maintindihan kung bakit pumayag din ang gobyerno na pribadong sektor ng galing yung pabuya. Ano ba yan? Para na tayong Wild Wild West na dahil hindi magawa ng kapulisan ang kanilang katungkulan, bagamat batalyon ang ginamit nila para lusubin ang kingdom at hindi nila nahanap si Pastor Quiboloy. Ngayon, magbabayad na lang sila para yung mga makapili, ituro kung nasan si Pastor. Ako po, sa tingin ko, hindi tama yung paggamit ng pribadong mga salapi para lang magbigay ng pabuya sa mga hinahanap. Kasi sa totoo lang po, obligasyon yan ng gobyerno. Trabaho yan ng gobyerno. Gawin nyo na tama ang inyong mga trabaho. At bakit kayo tatanggap ng pera sa pribadong sektor? Sa tingin ko, parang graft yan eh. Kasi bakit ka tatanggap ng pera sa pribadong sektor para gawin ang katungkulan ng gobyerno? Diba? Para manggipitin. At saka, bakit kinakailangan tumanggap ng ganyang kalaking halaga para pabuya? Eh ano bang kasalanan ni Pastor Quiboloy? Wala pa naman napapatunayan, unang-una. At saka hindi naman talaga nasaksala ng karumal-dumal ang kanyang pagkakasakdal. No? Miski nga po ito ay hindi pa napapatunayan, sa akin nga lang, aywan ko ba, yung una kong nakita ang mga impormasyon na naihain sa korte, talaga wala naman mga saysay. No? So dapat din, meron naman bagong guidelines ng Department of Justice na hindi lang probable cause, kundi reasonable certainty of conviction, dapat talaga na-impluensyahan yung desisyon ng DILG kung tatanggap o hindi ng pang-pribadong mga pondo para sa pabuya. Alam mo, Attorney, may sinabi din ang KOJC Legal Counsel, inahanda lang natin yung paliwanag ni Attorney Torion kung saan illegal yung donasyon nga mula sa pribadong individual dito nga sa reward money na inanunsyo ni Secretary Abalos. At tungkol naman doon sa kanyang pag-anunsyo, inula naman ito ng batikos. Itong si DILG Secretary Benhur Abalos Jr. matapos i-anunsyo ang reward money laban kay Pastor Apollo at sa ilang iba pa. Ayon sa political commentator, tila may motibo ang kalihim sa naturang anunsyo. Narito ang aking balita. Inanunsyo araw ng Lunes ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. ang reward money laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy at limang iba pa na kapwa akusado nito. At ang naturang anunsyo ay inulan ng batikos at katanungan, kabilang sa nagbigay ng kanyang pananaw ang political commentator na si Jay Sonza. Ani Sonza, kaduda-duda ang paglalabas ng 10 milyong piso na reward money laban kay Pastor Apollo. Ani, bakit daw maglalabas ng pabuya gayong hindi pa naman nasisimulan sa korte ang pagdinig sa mga dati nang na-dismiss at binuhay lang ng mga akusasyon laban sa butihing pastor? Yung hindi pa nila nasisimula ang warrant at hindi pa nagsisimula yung kaso, yung pagdinig sa kaso, ginawa ng wante. Ginawa ng fugitive, nilagyan pa ng patong sa ulo. Ang tanong, saan man gagaling yung reward? Sa pondo ba ng taxpayers' money? Sa pera galing sa pondo? Galing sa wedding? Galing sa STL? Saan galing yung pera? Sa pulong balitaan ni Abalos, bigo nitong isiwalat kung saan galing ang pondo para sa pabuya. Ang tanging sinabi lang nito ay galing daw sa pribadong individual na nais umanong tumulong sa pagdakip kay Pastor Apollo. Para naman sa abogadong si Attorney Ferdinand Topacio na bilang dating bahagi ng DILG, maraming katanungan sa naturang pabuya. Una rito ay kung sino-sino ang mga taong nagbigay ng pabuya. Pangalawa, ano ang motibasyon ng nasa likod ng napakalaking pabuya? Pangatlo, dapat anyang malaman kung may paglabag ang pagtanggap ng DILG ng donasyon mula sa pribadong individual para ibigay bilang pabuya. Dagdag pa ni Topacio, tila labis ang 10 milyong pisong pabuya laban sa butihing pastor kung ikukumpara sa pabuya ng pamahalaan sa ilang kriminal na individual at teroristang komunistang grupo na nais pabagsakin ng gobyerno. Tingin naman ni Sonza, ginagamit lang daw ni Abalos si Pastor Apollo sa kanyang planong pagtakbo di umano sa pagkasenador sa 2025 midterm elections. Sa halip naman ani na pagtuunan nito ng pansin si Pastor Apollo ay dapat ipaliwanag ni Abalos ang nasabat na shabu sa litagtag Batangas. Hanggang ngayon, hindi pa niya maipaliwanag
yung kapalpakan ng kunyari ay na-checkpoint na drugs na bilyon-bilyon kuno na hanggang ngayon ay hindi pa malinaw kung nasa na yung driver, saan nila tinago. O in other words, ito rin yung ano, yung mga mukhang ito rin yung tao na mukhang mastermind, no? Doon sa illegal raid na ginawa sa mga KOGC properties, may ilang linggo na nakakaraan. Paayo naman ito sa kalihim. Huwag na silang gumawa ng ganong klaseng gimmick kasi sumasablay eh. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, ito si Jade Calabroso, SMNA News. At attorney, kaugnay nga dito sa donasyon bilang pabuya, may sinabi po ng KOGC Legal Counsel Attorney Israelito Torion, labag ito sa batas. Pakinggan po natin ang kanyang paliwanag. Ana, meron lang akong gustong malinaw, no? Kasi narinig ko yung donation, yung solicitation. Di ba, sir, pagka nag-donate, nag-solicit, nagbabayad pa yan ng, ano, ng donor's tax? Dapat ba yan nire-report? Halimbawa, yung kaibigan ni Mr. Abalos, kailangan mag-file sila ng donor's tax, ganun ba yun? Hindi siya nagsabi eh, galing daw sa kaibigan niya eh. O, wala naman nagtatanong sa kanya, sinabi lang niya. Ako nagtanong ako sa kanya, saan galing yung pondo? Kasi nakita ko yung logo ng PNP at saka DILG. So ang iniisip ko noon, pera ng gobyerno, pondo ng gobyerno. Eh sabi niya hindi, galing daw sa kaibigan. Baka nakulangan lang siguro ng research po si Secretary Abalos. Kung mabasa natin yung Section 7D ng Republic Act 6713, swak na swak talaga siya. Because whatever may be your intention, it may be motivated by good faith or whatever, you cannot accept private donations in order to make the life of another person miserable. Even if it is supposedly for a legal purpose, that cannot be because that is right to that invites any and all temptations. Oh, kasi may rumor na tatakbo siya pagka senador. Oh, so kumbaga rumor lang yan. And what would prevent him from to also I am also accepting donations for the public purpose of the advancement of my senatorial campaign. Of course, that is only a possibility, no? I'm not saying that he is doing it, but the danger that would arise if we would allow that to happen is really there, and that is why Republic Act 6713 is precisely crafted in order to curtail any and all such possibilities. Ayan, attorney. Well, yun nga po eh. Kasi talagang miski hindi ka abogado, parang may mali. Yung paghuli, katungkulan ng gobyerno dahil kabahagian ng jurisdiction ng isang soberenyang bansa. Eh bakit kukuha ka ng pabuya na galing sa pribadong sektor? Unang-una, bakit magdo-donate ng ganyang kalaki isang pribadong sektor? Siyempre, gusto niya magpalakas doon sa mga nagpapahuli. Hindi ba graft na yan? Di ba tatanong na utang na loob ang Secretary of DILG sa isang tao na nagbigay ng 10 bilyong pabuya? Eh di ba yun ang pinagbabawal ng batas na pagbibigay ng pabor kahit kanino? So sa akin, sentido ko muna eh. Maski wala yung sinasabing special law ni Attorney Torion, wala pong nagbibigay ng walang motibo. May motibo yan. Nagpapalakas sa gobyerno. Ay bakit mo papayagan? Eh alam mo namang hihingi ng pabor yan sa mga darating na araw. So sa akin, graft po yan. Yung pagtatanggap ng pribadong pera para sa pabuya dahil hindi po yan libre. Yan ay gagawin nila, napakalaking halaga, dahil gusto nila magkaroon ng utang na loob ang gobyerno sa pamamagitan ng tao na tatanggap ng donasyon. Simple lang po yan, di ba? At attorney, may karapatan din ang taong bayan na malaman kung sino ba itong friend na tinutukoy ni Secretary Abalos. Correct, dahil meron na tayong karapatan sa impormasyon na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang DILG, naku, napakasensitibong posisyon yan dahil nandyan, nasa ilalim ng DILG ang ating kapulisan. So, sino ba itong tao na nagpapalakas sa DILG na magdo-donate ng 10 million? Hindi po bariya yan para sa mga taong gaya namin. Dahil yung 10 million po, hindi namin kikitain yan sa isang buong lifetime. Grabe. So, dapat man lang, lumantad ka kung sino ka.
at tingnan natin kung anong interest mo para ikaw ay magpalakas sa gobyerno, lalo na sa DILG. Eh bakit hindi pantay-pantay, attorney, yung mga reward na ino-offer ng gobyerno? Eh kasi nga, hindi galing sa gobyerno yung pondo eh. Tapos isa pa, kung pantay-pantay yan, baka 10,000 pesos lang yan. may isa pa, attorney, kasi yung ibang mga accused, na-publicize din yung kanilang mga mugshots. Yet may mga iba rin na mga inaakusahan, naka-blur. Oo nga, oo. So, nakatakip yung mukha. Yung, patas niya, yung ano nga, yung hinahanap nga na pinagmalaki nila nung una na yung sa Shabu Drug Hall, eh, wala na, nakalimutan na kung sino yung nasa likod nun eh. Nakatakip pa nga yung mukha nung mismong driver at nagdadala nung mismong illegal na droga. At alam mo, bago natin makalimutan ha, yung chief PNP eh nagbanta pa kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na baka siya kasuhan dahil daw for ano bang krimen yung sinabi niya. For ano ba yon, yung obstruction of justice. Dahil alam daw niya kung nasaan si Pastor Kibuloy. Naku sir, PNP. Ano ba naman, hindi ba kayo nahiya sa sarili ninyo? Dalawang batalyon na ang inyong ginugol para hulihin yung limang lugar kung saan sinasabi niyo nandun si Pastor Kibuloy. Walang Pastor Kibuloy. Napakalaki ng information ng inyong intelligence pan para malaman kung nasan si Pastor Kibuloy. Wala pa rin si Pastor Kibuloy. Ngayon, meron pang pabuya na 10 milyon. Wala pa rin si Pastor Kibuloy. Tapos pag-iinitan niyo ngayon ang retiradong presidente ng bansa dahil alam niya kung nasaan ang Pastor Kibuloy at kayo hindi. Naman kayo, no? Medyo dapat na mahiya na kayo dahil ito po ay mukhang dereliction of duty na. Dahil dapat sa dami ng resources ng gobyerno, dapat alam nyo na kung nasaan si Pastor Kibuloy. Baka hindi na pag-aralan ni Secretary Abalos itong mga ganito na babanggit na nabanggit niya ni Attorney Torrio na baka kulang sa ano pag-aaral kasi nga busy siya sa kanyang teleserye. Ma, may teleserye na pala siya? Oo, meron. Meron siyang teleserye. Oh my goodness. Oo, hindi ko alam yan. Sa laki ng problema ng Pilipinas, nagawa pa niyang magkaroon ng teleserye. Baka yun ang dahilan, baka hindi siya nakapag-research. Baka yun ang dahilan na kaligtaan niya yung dapat na...